Natunghayan ang pakikipagsapalaran, si Pilandok sa kaharian sa dagat. Pagkaraang magtago ng matagal, akala ni Pilandok ay nakalimot na si Dato Usman. Kaya, isang araw, si Pilandok ay nagpasyal sa bayan. Pero nagkamali ang binata. Mula sa palasyo, natanaw siya ng sakim na dato. Agad niyang ipinahuli si Pilandok sa mga kawal. "Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa akin!" Galit na sabi ng dato sa binata. Inutusan niya ang mga kawal na itali si Pilandok at ilagay sa isang hawla. "Itapon sa dagat ang mandulokong yan!" utos pa ni Dato Usman. Dahil malayo ang dagat at mainit, napagod ang mga kawal. Pagdating sa tabi ng dagat, iniwan nila si Pilandok at natulog sila sa lilim ng mga punong nyog. Nagkataong dumadaan ng isang negosyante sakay ng malaking bangka. May naisip agad si Pilandok. "Ayokong pakasal sa prinsesa! Ayokong pakasal sa prinsesa!" sigaw ni Pilandok. Nang marinig ng negosyante ang sigaw, nilapitan nito at kinausap si Pilandok. "Pinipilit ako ng dato na ipakasal sa anak niya, pero ayokong makasal. Alangan ako sa prinsesa," paliwanag ni Pilandok. "Loko-loko yata ang taong ito," bulong sa sarili ng negosyante. "Lumalapit na ang swerte, ayaw pa. Kung gusto mo," sabi ng negosyante, "ako ang magpapakasal sa prinsesa." Agad pumayag si Pilandok. Pinawalan siya ng negosyante, nagpalit sila ng damit at ang negosyante ang pumaloob sa hawla. Pagdating ng mga kawal, "Sumigaw ka na gusto mong makasal sa prinsesa," bilin pa ni Pilandok bago umalis. Nang dumating ang mga kawal, sumigaw nga ng sumigaw ang negosyante. "Gusto kong pakasal sa prinsesa! Gusto kong pakasal sa prinsesa!" Nagtawanan lamang ang mga kawal. "Naluloko na nga itong si Pilandok," sabi ng isang kawal. Agad nilang itinapon sa dagat ang kawawang negosyante. Pagkaraan ng ilang araw, bumalik sa palasyo si Pilandok. "Pilandok? Ikaw nga ba si Pilandok?" tanong ng dato. "Opo, mahal na dato," sagot ng binata. "Nais ko nga pong magpasalamat sa inyo dahil yumaman ako." Ipinaliwanag ng binata na nung itapon siya sa dagat, bumagsak siya sa isang kaharian. "Pinsang ko pala ang hari doon. Binigyan pa nga niya ako ng maraming perlas, ginto, alahas, saka masasarap na pagkain." Gulat na gulat ang dato kay Pilandok. Ayaw sanang maniwala ng dato, pero dahil hindi nalunod si Pilandok ay naniwala na rin siya. "Kinukumbida nga pala kayo ng pinsang ko sa kanyang kaharian," sabi pa ng binata. Lalong nanlaki ang mga mata ng dato sa sinabi ni Pilandok. "Pupunta tayo ngayon sa dagat para malaman ko kung totoo sinasabi mo." Agad nagpahanda ng isang malaking hawla ang dato sa kanyang mga kawal. Pagdating sa tabing dagat, agad tumalon at sumisid si Pilandok. Nang lumitaw siya, isang malaking perlas ang kanyang hawak. "Ipinabibigay po sa inyo ng pinsan ko," sabi ni Pilandok sa dato. Nanlaki ng gusto ang mga mata ng dato. "Kung sisisid ako sa kaharing yon, tiyak na marami pang perlas at alahas ang makukuha ko," sabi ng dato sa sarili. Agad pumasok sa hawla ang dato. "Ihagis ninyo ako sa dagat, pero pag gumalaw ang lubid ng hawla, hilahin ninyo agad," sabi ng dato. "Isang linggo akong titira sa kaharian ng pinsan ni Pilandok." At inihagis nga nila ang dato sa dagat. Pagkaraan ng ilang sandali, gumalaw ang lubid. Hihilahin sana ng mga kawalang hawla, ngunit pinigil sila ni Pilandok. "Huwag kayong mag-alala, kinukuha lamang siya ng pinsan ko sa hawla," sabi ni Pilandok. Nang hindi tumigil ang paggalaw ng lubid, nagkagulo na ang mga kawal. Tulong-tulong nilang hinila ang hawla. Basang-basa at halos di makahinga si Dato Usman nang makaahon sa tubig. Sumuka ng sumuka hanggang maubos ang tubig sa kanyang tiyan. "Nasaan ang Pilandok na yan?" Galit na tanong ng dato ng makamalay tao. Pero nang hanapin, wala na si Pilandok. Nakapagtago na ang matalinong si Pilandok. Para sa mga bata, pwede niyong basahin ito na tulong sa inyong pag-aaral. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!